sa katuyuhan ng maparikas ang distribusyon kang license plates o plaka sa mga motorista. Piglatag kang opisina kang Land Transportation ang plate distribution caravan sa nagkapirang mall sa Bicol. Sarong simana madurar ang caravan na pormal ng pinunan kang LTO kasudma. Saro sa pinakaenot na nabinipisyaran kang aktibidad ang 22 anyos na si Jetterson Nol na nag-aprobitsyar kang caravan sa SM City, Legazpi. Bilis yung process, tsaka parang hindi matagal maghintay na napaprocess agad nila. Ang caravan susugman sa direktiba ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Sigun kay Noel Barbacena, Chief Administrative Officer kang LTO Bicol, 16,500 na plaka sa bilog na reyon ang target nindang madistribuer sa laog ning haro sarong simana. Apwera sa Legazpi, makukuaman ang caravan sa Robinsons Mall Naga, SM Daet, Birac Town Center, Gaisano Mall Masbate, as in SM City Sorsogon. Ito po ay bunsod nung madaming mga reklamo na nare-receive at binabato sa LTO na bakit walang plaka, bakit hindi naibigay yung plaka. So ito po yung aming solusyon. Bukas man ang caravan, maging sa dealer ng bikulo. Client kasi dati baga na minsan nalilingawan na ninda magkuha talaga ng plaka kasi may mga temporary plate naman ninda. Dahil ninda aram na importante so haling LTO mismo para iwas checkpoint. Tapos since digdig ginanap so caravan, ang iba kayang tao baga lagi nagpupunta sa mall. So I think madali man yung access para sa inda. Abilable sa caravan ang mga plaka kang motorsiklo na nagbakal kang taong 2018, 2019, asin 2022, Enero sundo Hulyo naman kang taong 2020, Pebrero 10 sundo Disyembre kang taong 2021. Mantangon niya na taon, abilable man ang mga plaka kan mga motorsiklo na nabakal Enero sundo kan Mayo 28, asin kang nakaaging Hunyo asin Hulyo. Pwede naman makuhaan mga plaka kang motor vehicle o bihikulo na nabakal poon kan Pebrero 10 sundo Disyembre kang taong 2021. Siring man ang plaka kan mga bihikulo na nabakal 2022. Ngunya na taon, ang plaka kang mga bihikulo na nabakal kang Enero sundo Hulyo, asin kang Agosto 1 sundo 4 an pwede naman na makua. Gandahan po ng pagkakaroon ng ganitong activities, unang-una, we bring our services closer to the people. Kumbaga po, ako noon, nung nasa district ako, ito yung sinasabi ko na naghintay po kayo ng plaka na hindi nyo nakuha sa ngayon po, ibabalik namin sa inyo, kami naman ang magdadala sa inyo. Kabali sa pig-uopreser pang serbisyo kang caravan, ang plate replacement, alagad ini ang para sa naman sa mga bihikulong may rehistrong na-renew, asin nabayadan ng 450 pesos sa mga LTO district offices kan taong 2018. Yung iba magtatanong, alin po bang mga plaka ang kailangan nating palitan? Makikita natin dyan may white background and green numeric and alphabet po tayo. Mostly yun po yung pinapalitan natin. Ano po, yung mga luma. Kasi dito na po tayo sa bagong mukha ng plaka. Paano hanapin yung plaka? Kung merong replacement, punta po tayo sa ltoreplacement.com. Sa pamamaraan, puntahan yung Google at yung license din po natin. Ilagay natin yung ating portal, meron tayong electronic DL. Yung resibo nandoon din. Unli print po yan, yung resibo. Kung may violation ka, makikita mo din po doon. ORC arangkay puan may representar kan mga maaprobitsyar. Madurar ang caravan, sundo sa Agosto 24. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.